Ganda umaga po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Bible Verses Everyone Should Know. Greetings po sa mga tagsunod ng ating Panginoong Kristo na nasa Macau. Uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. I hope malaking tulong po in mga devotions po natin every day. Now, yung pinag-aaralan po natin ngayon ay patungkol po sa biblical hope. Ano ba yung pag-asa na sinasabi ng Biblia? Kung mapapansin niyo po yung approach ko dito, pangkalahatan eh. Kasi minsan, trinatrato natin yung Biblia na para lang sa atin. Ano yung matututunan ka dyan? Ano yung feel good for me? Ano yung magpapasaya sa akin? Maka-encourage sa akin? Uh, we, we forget that God is the God of the whole world. God is the God of all creation. Na napakalaga na maunawaan natin. Ano ba yung plano ng Diyos sa pangkalatan? Ano ba yung pag-asa? Hindi lang pag-asa nating personal at sa maliliit nating mga pangarap, kundi pang pag-asa ng buong mundo. Ano ba yung biblical hope? At yung biblical hope po, ito ay nakaangkla. Nakaangkla, nakakapit sa katangian ng Diyos bilang Redeemer God, bilang Diyos na manunubos. Na yung pag-aaralan po natin ngayon ay Isaiah chapter 9, verse 6 and 7. Ito pag aaralan po natin itong mga nakaraan na ang, ng Messiah ay magmumula sa anak, mag, anak siya ni Eva, lahi ni Eva, ni Abraham, ni Judah, ni David. No? Um, actually, mayroon yung lineage eh. uh, may, may, may family tree si Jesus Christ eh. Magandang sundan lahat ng yon. Pero ito po yung mga major na mga kasunduan ng Diyos sa tao. Kasunduan ng Diyos kay Eva, kay Adan, kay, kay Abraham, kay David. Now, yung napag-aralan natin kahapon, ito ay patungkol sa magiging anak ni David na magtatayo ng templo. Now, inisip ng marami sa Solomon yon. Yes, Solomon did that. Pero, ang future noon, yun ay, yung ginawa ni Solomon na yun, that's a, shadow, anino, ng darating na Messiah na magtatayo ng totoong templo. Ay, yung templo niya ay katawan, katawan ng Panginoong Iso Kristo. Yun po ay ang iglesia, ang church. Now, isa pong katibayan na yung covenant na yon, yung kasunduan ng Diyos at ni David, ito ay patungkol sa Messiah. Matatagpuan po ito natin sa Isaiah chapter 9. Now, sa Isaiah chapter 9, tinatalakay pa rin dito yung anak ni David. Ibig sabihin, hindi talaga si Solomon yon. Merong future Messiah na maghahari ng pangwalang hanggan. Kaya makikita niyo po rito sa uh, verse 7, Throne of David and over his kingdom. May inaantay na isang tao mula sa lahi ni David na siyang magiging Messiah. So sabi po rito, basahin nga na lamang po sa Tagalog, sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay binigay ang isang lalak, anak na lalaki at ang pamamahala ay maaatang sa kanyang balikat. At ang kanyang pangalan ay tatawagin kamanghamanghang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang ama, prinsipe ng kapayapaan, ang paglagon ng kanyang pamamahala at ng kapayapaan ay hindi magwawakas sa trono ni David at sa kanyang kaharian upang itatag at upang alalayan ng katarungan at ng katuwiran mula sa panahong ito hanggang sa magpakailanman isasagawa ito ng sagisag ng Panginoon ng mga hukbo. Sa so, yung una po nating katuruan, the reign of the Messiah begins at the first coming of the Lord Jesus Christ. So tingnan po natin dito, no? Ang paghahari po ng Messiah, magsisimula po yan sa pagdating ng Panginoong Iso Kristo. Sabi po rito, for to us a child is born, to us, to us a son is given. So yung pinanganak ang Panginoong Iso Kristo, ang sabi po sa mga talata na ito, The government shall be upon his shoulder. Yung pamamahala ng, ng isang hari, iaatang sa kanyang balikat. Now, first coming pa lang po yan, pero maraming mga Kristiyano hindi naniniwala sa ganong konsepto. Ang iniisip nila, sa second coming, babalik si Jesus bilang hari at magtatayo siya ng isang libong taong paghahari. Nilalagay nila yung paghahari ni Jesus sa future. Samantalang kapag sa, sa, sa first coming pa lang, nagsimula ng paghahari ng Panginoong Isokristo. At marami po tayong ebidensya niyan sa Biblia. Si Jesus Christ na rin ang nagsabi na pag nakita nyo ako nagpapalayas ng diablo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, ang kaharian, ito ay katibayan, ang kaharian ng Diyos ay dumating na sa inyo. So, tanong, nagpapalayas ba si Jesus ng demonyo? Yes. So, sa mga ang kaharian ng Diyos dumating na. Pero ang sinasabi ng Panginoong Iso Kristo, hindi yan parang, ma, is, ano lang, yung parang biglaan na nabago lahat magsisimula yan bilang buto ng mustasa, lalago yan. And that's our second point. The government and peace of the Messiah is not instant but a process. Hindi instant na nabago na yung buong mundo. Minsan tinatanong ako ng mga tao, sabi mo, nagahari na si Kristo ngayon, bakit pu puno pa rin ng kaguluhan? Etika. teka, ano ba yung sinasabi ng Biblia? Ang paghahari ng Panginoong Iso na parang buto ng mustasa na pinakamaliit sa hardin pero later on siya yung magiging pinakamalaki. Sabi ni Heso Kristo, yung kanyang kaharian ay parang yeast, labadura, inihahalo sa masang tinapay. Na hindi mo nakikita invisible, hindi mo hindi mo hindi mo nawaan na ba tong kaharian ng Diyos, pero nando doon. Hanggang sa maluto yung minasa, umalsa yung tinapay at nakita mo may epekto pala. Meron palang transformative power yung kaharian ng Diyos. Sabi ng Panginoon Kristo, ganyan yung kaharian. It's not instant, it's a process. It's a process of growth. Mayroong process of development. It's mayroong increase. Kaya sabi dito sa mga talata natin, no? Oh, ipapanganak siya, uh, yung gobyerno iaatang sa kanyang balika, tatawagin siyang Prince of Peace. And verse 7, of the increase, merong abundance, merong increase ng pamamahala at yung kapayapaan niya. Lumalago, nagsimulang maliit pero lalago nagsimulang maliit yung kapayapaan pero lumalago. Yung pamamahala niya, nagsimulang maliit, konti lang yung niya, pero ngayon, million, million, million na. And again, there's no sign of stopping at the present time. In the future, makikita pa rin natin, kahit patay na tayo, siguro pag, pag inayaan tayo ng Diyos, ipakita sa atin nangyayari dito sa mundo, kahit patay na siguro 100 years, 1,000 years more, makikita natin yung gospel patuloy na lumalago. So the government and peace of the Messiah is not instant but a process. Merong proseso talaga ng paglago, proseso ng pagtutubo sa mga bansa. Kaya sabi rito, ang paglago. ba? Diba? Merong paglago talaga eh ng kanyang pamahala at ng kapayapaan na hindi magwawakas. Kaya hindi, hindi natin pwedeng sabihin na yung mundo pasama ng pasama. Para mo na rin sinabi na, Lord, wala, wala kang ginagawa dito sa mundo. No, ang, gusto, ang ginagawa mo lang, mag-share, tulungan nga ako mag-share ng gospel sa kakaunting tao. Tapos hanggang someday na lang, eh, dagitin nyo kami, no? At uh, yung mundo, pagharian ng isang diktador at magsimula ng one world government. Hindi biblical hope yon. Ang biblical hope is the growing kingdom of the Messiah. Kaya maraming conspiracy dyan sa YouTube, sa kung saan sa ano, yun ang tinuturo. Paghaharian tayo ng Antikristo, yung mga bansa, luluhod sa Saan mo makikita sa Bible yon? Kapag na-interpret mo ng proper yung Bible, hindi mo makikita na yung Biblia itinuturo na yung mundo pasama ng pasama hanggang pagharian tayo ng isang diktador. Samantala, ang sinasabi ng banal na kasulatan, yung mundo, yung mga nations of the world ay sinasakop ng Panginoong Iso Kristo at Kristo ang maghahari, hindi Antikristo. Makikita niyo po yan sa marami kong mga kwentiologies. Tingnan niyo po yung iba kong mga post patungkol po rito. Number three, the Davidic Messiah is expected to be eternal. Ayan. inaabangan ng mga tao eh. Yung misaya nagmumula kay David sa Old Testament pa lang. Pero ang problema, yung mga anak ni David, yung lahi ni David na mamatay, Yung mga hari ng Juda masasama. Kaunting mabubuti lang, tapos mamatay pa. So, wala doon yung misaya. Ang misaya is someone who will live forever. So, David, the Davidic Messiah King is expected to be eternal and he will rule in his eternal kingdom. Kaya sabi po rito sa banal na kasulatan, at ng kapayapaan ay hindi magbawakas at sa trono ni David at sa kanyang kaharian upang itatag at upang alalay na katarong at ng katuwiran mula sa panang ito hanggang sa magpakailanman. Yung paghahari ng Panginoong Iso Kristo, pang walang hanggan. Sabi po rito, yung kanyang kapayapaan, yung kanyang pamamahala, lalago, and there will be no end. Walang wakas. Ang paghahari ng Panginoong Iso Kristo, ang paghahari ng Messiah, walang hanggan. Kasi si Jesus Christ, nung dumating dito sa lupa, namatay, inilibing, pero muling nabuhay, umakyat sa langit, umupo sa kanyang trono, at maghari siya ng pangwalang hanggan. So, the Davidic Messiah expected to be eternal and he will rule in his eternal kingdom. So, ilan lamang po ito sa mga katuruan patungkol po sa Isaiah chapter 9, verse 6 and 7. Napakarami ko pong discussion patungkol po sa topic na ito. Pwede nyo pong bisitahin dito sa channel natin. Now, para po sa application, number one, let's learn the whole story of the Bible and not just bits and pieces. Pag inaaral natin yung Biblia, huwag mong isipin na patungkol yan sa'yo. Patungkol yan sa ating Panginoong Heso Kristo. Kasi minsan, napaka-selfish natin eh. Ano matututunan ko dito? Ano may apply ko sa buhay ko? Ano yung magpapa-feel good sa akin para pag binasa ko to, inspire na-inspire ako? No problem, okay? Pero tanda natin, the Bible is about the Lord Jesus Christ and what He's doing in this world. Kaya maganda, maunawa natin yung istorya ng kabuuan ng Biblia. Because the Bible is not about us, it's about the Lord Jesus Christ and Jesus has His own story. The Bible is the story of the Messiah. Kaya pag nagbasa ka sa Genesis, unti-unti na-unfold yung katauhan ng Panginoong Iso Kristo. At yung history din, nakikita rin natin yung katuparan sa promise of redemption beginning of redemption. Kaya nandito tayo sa growth of redemption, natutupad sa ating kalagitnaan yung mga propesya sa Biblia. Looking forward to the future na ang Panginoon Iso yung muling magbabalik at kukompletohin niya yung kanyang proyekto na pagtutubos sa lahat ng mga bansa. That's the story of the whole Bible. So let's learn the whole, the whole story of the Bible and not just bits and pieces. Na parang dadampo tayo ng talata, tapos yun na lang yun, no? Hindi ganon kailangan makita natin yung Bible isang buong storya ah, na dapat alam natin. Kaya, kung isa-summarize natin yung storya ng Bible, tandaan nyo lang, creation, fall, redemption. Yung proseso ng redemption, apat na phase. Phases, promise of redemption, beginning, growth, and completion of redemption. And then, future natin, perfection. That's the story of the whole Bible. Now, number two po, believe that God is actively transforming the world right now. Ang just natin, active. Again, di siya tambay doon sa langit na parang binabayaan tayo ng Panginoon na sumama na sumama na sumama na sumama yung mundo tsaka lang dadating si Lord to rescue us. No? Right now, God is actively transforming the world and we are on the side of God and God is on our side. Kaya nga, we are in the winning team whenever we disciple the nations, whenever we disciple our family, our friends, the people around us, nakikiisa tayo sa ginagawa ng Diyos na pagbabago dito sa buong nilikha. Kaya po ang mentality natin, not to escape from the world, but to engage the world. Not to get out of this world, but to conquer the world for the glory of God. So, believe that God is actively transforming the world. Kakampi natin ng Diyos. Minsan, ang influensya natin, parang naliliitan tayo. You know? Tinawag tayong salt and light, pero parang, yung impact natin, malit, tanda natin, through generations, makikita natin, ang lakas pala, ang pala ng impact natin sa mundo. Pag pinagsama-sama yung mga gawa ng mga kristyano, sama-sama na tayong nagpapagamit sa Panginoon, makikita natin, matindi pala yung impact natin sa mundo. Lalo-lalo na ang mensahe natin, Ibanghelyo ng Panginoon Heso Kristo. Merong transformative power. Number three, let's put our hope in God's redemptive work ang pag-asa po natin nandito sa redemptive work of God. Yung pangako niya ng pagtutubos, sinimulan niya, trinatrabaho niya ngayon. Nandyan yung pag-asa natin na makukompleto yung proyekto ng Diyos na pagtutubos sa lahat ng mga bansa. Kung ngayon, ang kapitbahay mo naman na ng palataya, isa lang, na kristyano. No? Someday, isipin mo, halos lahat ng kapitbahay mo, mana ng palataya na. Kasi ang Panginoong Isokristo, hindi, to, hindi tumitigil sa pagdidisipulo sa mga tao. Hanggang majority of the world's population sumasamba, nagpupuri sa Panginoon. Isipin nyo kung gano'ng aganda yung future, gano'ng aganda yung mundo, dahil sa growth of redemption. At kukompletohin ng Panginoon Yesu yan in the future. Let's put our hope in God's redemptive work. Maayos po ang mundo. Maayos ang kaguluhan, kagutuman, gera dito sa mundo. Sapagkat ang Diyos hindi tumitigil para baguhin yung mga tao, baguhin yung mga pamilya, baguhin yung mga bansa. Kaya dapat kasama tayo doon, nagpapabago sa Panginoon. Because that is our message. Transformative power of the gospel. Now, para po sa ating discussion, why do we have to learn the story of the whole Bible, and not just bits and pieces? Bakit ba natin kailangan maunawaan yung kabuuan ng istorya ng Biblia, at hindi lang kapapira-piraso? no? So, sagutin mo natin yan sa ating mga discussion group at para naman po sa ating panalangin. Father, thank you. Because there is hope for the world. Sarap, no? Ganito yung mensahe ng Biblia eh. There is hope for the world. Yun just natin hindi destroyer na mangwawasak lang. Kaya nga, pre serve niya tayo, no? Sa panahon ni Noah ginunaw niya yung mundo pero nagkaroon siya ng rainbow promise of preservation. Hindi niya nagugunawin ng mundo. Sabi na iba sa apoy naman daw, no? Hindi totoo yan. Maling interpretation lang po yan sa sulat ni Pedro. Anyway, sabi natin, Lord, thank you because there is hope for the world. You are our Redeemer. You are not a destroyer. In you, I put my hope. Father, I ask you to please help me understand the Bible more and more. Let me see how my own little story fits into your big story. In Jesus' name. Sama po natin ito sa ating mga panalangin. At kung meron po kayo natutunan, ipalam niyo po sa comment section right below this video. And huwag po natin kalimutang ibahagi ang devotion na ito sa ating mga mahal sa buhay at sa mga kaibigan. God bless you po. Kita kita po tayo bukas alasing ng umaga dito sa ating... Daily Devotion.